So ayan guys, yung ating re-rescue, nandito tayo ngayon sa Maynila dahil yung kanyang problema is pag inapakan ng clutch, may maingay o langit-ngit, parang stuck up siya. So ngayon guys, yun ang ating ito troubleshoot. Nag-rescue tayo dito. Bali ang kanyang problema guys is pag inapakan ng clutch, may maingay, parang humingit-ngit siya. So ang makina niyan is for chip 1 or for chill 1 engine. So ngayon pag inaapakan siya, may maingay sa makina. Pero ang akin dyan guys, hindi siya may cambio. Tapos maliban sa hindi siya may cambio, so yan guys, hindi siya may cambio. Dahil, pero mayroon siyang clutch guys, pero hindi na siya may cambio. Ang akin ko dyan, ang findings ko dyan mga guys is yung kanyang release bearing. Kasi meron daw maingay pag ini-start o pag inaapakan ng clutch. Dalawa lang yan, kundi release bearing, pilot bearing. Ngayon nung umingay yung release bearing, lumambot na yung pressure plate or nasira na yung release bearing, kaya hindi na siya may pasok ang cambio, lalo na pag mainit guys. So ayan, yan ang ating gagawin ngayon. So troubleshoot natin, papandarin muna natin. Siya pare, ano kaya? Ayaw mag-start? O ano? Siya, click mo nga starter. Okay, click. Well, okay. Isa pa. Okay, isa pa. So ganyan guys, maliban doon sa transmission ang problema sa release bearing, meron pa siya isang pangalawang problema pa guys, yung kanyang starter. Pagka i-start siya, sa halip na mag-i-start yung kanyang bindix or iikot, ang ginagawa guys ng bindix drive is pagtulak, umatras. Bali bumabalik siya guys. So yan pa yung pangalawang trouble niya, maliban doon sa transmission. So start mo ulit. Yan, fully chill 1 engine, fully computer. Ayan o. Isa pa. Yun ang problema. So hindi talaga siya under guys, kasi isang compression pa lang, wala sa pangalawang compression. Under sana pag pangalawang compression na yan guys. So yun ang naging isa pang problema. Apakan mo nga class pre. Wala na. Ibig sabihin hindi na talaga may pasok ang cambio niyan. Ayaw na. Wala na talaga. So yun guys, no choice tayo kundi magbaba ng ating transmission guys. Talaga magbababa tayo dahil doon din sa pressure plate guys. So baba natin yung buong transmission. Yun, baba tayo dyan guys. Pati yung propeller na yan. Yun ang ating gagawin ngayon. Sige, start. Kamang. Ay, baba. Ang problema, wala pa tayong lunch. Bakit yan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay? So yan guys, yan muna ang gagawin natin. Baba muna tayo transmission. Pero bago ang lahat, tanggal muna isang baterya. Mamaya ba guys, pagka pag binababa na namin ng transmission, ipapakita ko na sa inyo kung ano ang naging problema sa release bearing o pag naibaba na natin yung transmission na yan guys. Papakita ko sa inyo kung ano ang naging problema, kung bakit hindi siya napasok ang cambio. Hanggang dito na lang guys. So yan guys, bali na ibaba na natin yung ating transmission. So ayan ang ating sitwasyon sa ilalim, wala tayong jack. Dahil rescue tayo, siyempre kahit anong lagay niyan, gagawin natin. Ayan na yung ating pesa, kalat, pati mga tools, brake drum. Ayan guys, yung ating transmission. Ayan, tuklap yung ating release bearing. Ayan yung spring, naglaglaga na. Ayan guys, yan o, kinayod. Ayan yung ating release bearing, naiwan. Ito guys yung ating mga pyesa. Ayan o, nagkapira-piraso. Ayan yung ating mga spring. Ayan guys o. So lahat bakbak. Ito yung ating minute pa, umipit. So ayan yung ating release bearing, umipit pa, tatanggalin pa natin yan. Ito yung ating pilot bearing guys, okay naman siya. So hindi na natin papalitan yan. Yan yung ating kalagayan ngayon guys. Yun, bali tinanggal natin lahat yan guys, pati propeller. Ayan, yan yung ating mga parts nagkakalat. So walang jack yan, hindi na tayo gumamit ng jack yan. Yan guys, ito yung ating mga pyesa. Yan, bali ito yung ating naging resulta ng ating
ano guys, sa ating release bearing. Ayan, yung nangyari. Purichilwa ng makina niyan guys. Bali ito, nakaganito yan. Yun, lumusot na yan guys. Yung ating release bearing. Ito na yung ating release bearing, yung isang set niyan. Nakadurog-durog. Ayan. Bali, papalitan na natin lahat yan. Ito na yung bago. Ayan guys, class line magpapalit na rin tayo niyan. Medyo malapit na rin magpudpud. Kita na yung rivets. Malapit na ano yung rivets niya. Malapit na rin talaga mapapalitan na rin. Isang set. So ito sana, gaya ng sinabi ko nang nakaraan, yung blinag ko rito, na sana pagka may nararamdaman tayong ingay dito sa ating ilalim ng transmission, ay ito na po yun pag inapakan ng clutch ng ating release bearing. So ibig sabihin, naubusan na ito ng grasa. Ibig sabihin, pag naubusan ng grasa, ayan, nagbabaga na yan. Yan lang nangyari sa kanya. Tapos ito nadadamay. Kasi ito, hindi na siya sumasama na sa ikot to guys. Ito dapat naiiwan sa ikot, sa ikot. So ayan ang nangyayari sa kanya. So ayan, magpapalit na naman tayo ng panibagong pressure plate. Samantala ito, maganda pa sana guys. Yan. Maganda pa sana, wala pa siya sana tama. Kaso dito. Yon ang naging resulta pag napapabayaan natin na may maingay sa ilalim. Dito na po yun, nadadami yung ating release bearing. Ito na yung ating bagong pyesa. Ito na yung ating pressure plate. Dapat ganito kakinis yun guys. Yan. Ganyan sana kakinis yan. Ayan guys. So magpapalit na rin tayo yan. Pati clutch lining. Bali 1 seat na yan ating papalitan. Yun ang ating baba. Tayo ng transmission. Ayan. Ang sitwasyon natin ngayon. Guys. Yan ang mahirap pagka ganitong rescue. Wala ka sa kung anong pwedeng gamitin, yun na lang magagamit mo. Ayan yung ating toolbox, ginawa na natin pangkalso. Yun, mayroon tayong isang jack. Gulong, pinangkalso natin sa makina para hindi lumaglag. Yun ang ating sitwasyon na ngayon. Guys, so bali, ikakabit na natin yung ating crash lining dyan. Yun ang guys, ang kaya ma-advise ko lang guys, pagka ganyan na may umingay dyan sa ilalim ng crash lining ay ang transmission, pag inapakan ng clutch, pag may umingay, ngumit-ngit, yun na po yung guys, yung ating transmission. Release bearing na yan. Ang problema, release bearing o pilot bearing, dalawa lang yan. Yung pag ganyan ngumit-ngit. Release bearing, tsaka pilot bearing. Kasi yung pressure plate, nadadamay lang yan guys, pagka nasira na ang ating release bearing. Kasi yun po yung lumalaro. Yung release bearing, ang tumutulak sa ating pressure plate. Ngayon, ang ating pagkasira na yung release bearing, nawala ng grasa, so yun tumatama sa pressure plate, nakakayod na yung pressure plate, tapos yun na guys yung naging dahilan ng pagkasira ng ating pressure plate, pagkasira na rin yung ating release bearing. So yan guys ang ating gagawin ngayon. Bali, magkakabit na tayo ng ating clutch lining, release bearing at saka pressure plate, isang set guys. So ayan, panoorin na lang ulit natin. So magpapalit na rin tayo ng starter kasi nagkataon din na sira na rin yung kanyang Bendix drive dito guys. Ito. So mayroon tayong dala spare. Ito yung ating luma. Yan yung galing dyan. So papalitan natin yan. Ito mayroon tayong dala na pinagkuhaan muna ng starter. So yan guys, update ko na lang kayo pagkapatapos na. Maraming salamat po. So yan guys, nakabit na natin yung ating transmission. Bali, inabot tayo ng alas 7 ng gabi guys. Nag-umpisa tayo alas 4. Inabot tayo alas 7. Medyo pahirapan magkabit. So ayan, nakaligpit na tayo ng gamit. So papandarin na natin yan guys. Yung ating ginawa. Yan. So ayan yung ating mga kalat. Ayan, nakabit na. May gamit pa sa ilalim pre. Ayun sa ilalim mo, ang laki. May jack pa nga eh. May jack pa sa ilalim. Kompleto nyo muna lahat. Ano nyo, tingnan nyo. Maubos yung gamit natin. Mas punin mo yan dyan. Ayun, may crocodile jack pa oh. Yan yung ating mga gamit. Balik, tayo. Sana maging okay na. So ito guys, ang problema, ayaw may pasok ang kambyo. Tapos sumabay pa yung starter. So ayan yung ating starter na pinagpalitan.
Ayan yung ating mga pyesa na pinagpalitan. Pressure plate, clutch lining, release bearing. So, andyan na po lahat. So, banda rin natin, guys, kung anong magiging resulta, kung madali na ba siyang ipasok ang kambyo. So, baba nga muna ang ulo, pare. Asenso sa mo. Dito sa loob. So ayan guys, bandar natin. Kalat. Yan, bandar natin yung ating makina. On. Wow. So ayan, nag-buzzer. So bandar natin kung magano, dati ang sakit nito guys. Ayan, nag-alarm. So, exhaust. Start natin. Ayan guys, umandar. Muntik pa tayong hindi andaran guys. Medyo ano pa yung kanyang baterya. Nahirapan. So, ayan, buti umandar. Hello, sir. Sir. Sige po sir, opo, titingnan ko po. Sige sir, kakapandar lang namin, katiga-andar lang eh. Natapos lang namin sir. Sige sir, sige po, opo. So ayan guys, sumandar na siya. So ngayon, test natin kung so ayan, may van light. So high. So wala naman naging alarma kasi ito guys is computer box. So try natin kung papasok yung ating kambyo. Yun. Kasi kanina guys, pagka ilapakan ng clutch niyan, may maingay. So mangit-ngit. So ayan guys, wala na po, nakapag tayo ng clutch. So kambyo kanina magalit ipasok yan. So ayan, pasok na siya lahat. Yun. So okay na guys. Salamat sa Diyos at na ano, rescue tayo guys. Kaya kailangan talaga. Yan, hawa ng Diyos. Nadali natin. Ay, ano tayo ngayon? Rescue tayo guys. Dito sa Maynila. Naabot tayo ng gabi. Bali yan yung ating ginawa. Banti mo muna para ano, ma-check up natin kung may tools. Sigarilyo. Ay, Ba't ikaw lang bumili ng ano? Tubig. Wala na doon, pahinga. wala na, ito lang. Nawahaw din ako eh. Hindi po, tignan makakauwi na din. So bali yan guys, natapos na tayo. So balik tayo ng Pasig. Awa ng Diyos, natapos na tayo, dapat na ng gabi. Kaya malabo na yung aking camera. Ayan yung ating ginawa. Medyo pahirap. 3 oras namin ginawa. Magbababa ka lang ng transmission. Yun ang kahirapan guys pagka ganyang malalaking truck. Medyo malaki, mahabang oras ng paggagawa. So 4HL1 ang makina niyan, computer box. So pyesa, nagkamali pa ng pyesa. So ayan, bumalik na naman ng Pasig. Binalik yung pyesa, butit may mga biyahe. So ayan yung aming driver. So hanggang dito lang guys ang aking video. Ayan yung mga pahinante. So bali ako, rescue lang ako dito. Sumama lang ako ulit. So ganun lang guys ang magiging tips ko po sa inyo. Pagdating po sa pag mayroon kayong nararamdaman ang clutch pagka medyo umiingay. Pag umiingay ang clutch guys, may tumutunog. So agapan nyo na, huwag nyo na patagalin para hindi lumaki ang gastos. O di kaya kung nasa area kayo ng yard, mas maganda kung gawin nyo na para hindi kayo magparescue-rescue. Ganito, pag umingay ang pedal ng clutch sa loob ng transmission, matik yan guys, release bearing o pilot bearing. So gawin nyo na para hindi kayo maabutan ng rescue o magastusan na mas malaki kasi masisira ang ating pressure plate. So hanggang dito na aking video guys. Please like, share, and subscribe. Paklik na rin ang notification bell para updated po kayo sa aking susunod na ipapakita ng video. Maraming salamat po. Okay muna kami yun. Thank you guys. Okay muna kami tatlo. Bayan guys. Yan yung ayan, wala ba yung shoutout dyan? Kaso madilim eh. Yan yung aking mga kasama. So hanggang dito na aking video guys. Maraming salamat.